Ibig sabihin, yung convenience sa kanila, yung pagbukas lang ng gate, napakahalaga na ng oras sa kanila. Hi, I'm Bern de la Cruz, owner of PCAG, Pampanga CCTV and Automated Gates, here in Angeles City. We've been in the business for 5 years. Nag-start kami, CCTV ang umpisa namin. Tapos may mga nagtatanong ng automation, mga gate automation. Especially mga busy tao, mga doktor, mga abogado. Mostly mga busy tao yung nagtatanong. And then, yun, naisipan namin, sinubukan namin, naghanap kami ng supplier. At first, medyo hindi pa ganun kaganda. Second, okay. Hanggang, syempre, nandun na kami sa business, dumadami yung nagpapa-install. Talagang pinag-aralan talaga namin. Until now, inayos namin lahat ng installation. Tsaka yung mga after sales natin. May mga, syempre, hindi mo maiwasan, may mga fault yan. Hindi naman tayong gumawa ng supply. Minsan may mga faulty na supply na binigay. Binibigyan natin ng warranty. At least 1 year may warranty lahat yan. Yun ang natin, ang focus natin is the after sales. Minsan, hindi lang agad na gagawa due to mga schedules. Pero we make it sure na magagawa talaga. Tinitignan ko yung future ng mga bahay. Kasi CCTV given na Dati pa yan 90s pa lang may CCTV na. So ano pa ba yung mga home improvements? Iniisip ko lagi kung ano yung pwede sa bahay, bago sa bahay. So naisip ko yung gate automation. Hindi naman ako first, may mga nauna na. Nakita ko lang din. Pero nakita ko yung demand niya noon. Hindi pa ganun karami. Kasi gawa ng medyo pricey. Siyempre, as sa Kapampangan na, diba? Nanangki, tagyo ko naman busing gate. Hindi mo makikita yung need doon sa hanggat hindi mo pa ginagamit. Pero pag nandoon na siya, makikita mo napaka-sulit pala. Convenient siya, lalo na sa mga busy tao, o kaya mga madaling araw na umuwi. Nung nandoon na yung automation nila at nawala, hinahanap din nila. Sa akin lang, talagang convenient talaga. Especially sa amin, maliit ang daan. Bukas ka ng gate at may nakasunod sa'yo, ang tagal mo bago makapasok. Ngayon, isang pindot lang, pasok agad. Stress-free. Dati kasi automation lang. Biglang booming yung fabrication kasi we need to incorporate yung gate sa automation. Kami na rin gumagawa ng gate. So we fabricate the gate, including with the automation. Nakakarating kami ng Nueva Ecija, La Union. Pinakamalayo siguro, Tuguegarao. Second is Mindoro. So, mga medyo malalapit lang, Tagaytay, Baguio, Cavite, mga Laguna. Kami rin nag-install sa kung yung bago na Starbucks sa Tagaytay, which is Hiraya. So, automation is 45 yun, pinakamura natin. Included na lahat yun kasi wala ka nang bibilhin. Sa amin, all-in na yun. Pag sinabing 45, even the electrical works kami nagagawa. Lahat yan, nakalubog ang mga pipings. Lahat yan, proper conduit. Ibig sabihin, yung convenience sa kanila, yung pagbukas lang ng gate, napakahalaga na ng oras sa kanila. Dahil uuwi sila, pagod na, or kaya ayaw na nila mang-istorbo, minsan madaling araw na. In one click lang, makakapasok na sila, safe sila, mabilis bumukas, mabilis din magtara. I think sa ganung bagay lang, malaking bagay sa mga busy tao. Yung convenience na yun, napakahalaga sa kanila. Sa buong buhay ko, 2 beses lang ako nagtrabaho talaga. Which is SM Clark and the Jollibee. Mainitin kasi ulo. Hindi parang sabi ko sa sarili ko. Hindi para sa akin yung empleyado. Lahat ng pwedeng tininda ko. Ano lang pinasukan mo business? Ay, marami. Nag-car wash ako, nag-cellphone shop ako, car accessories, talyer, kahit fishball, lugaw. Lahat siya, pinasok natin. Dahil nga hindi tayo pinanganak na may puhunan, hindi tayo mayaman, nangutang tayo na nangutang. Siguro, pag nangutang ka, business mo lang talaga. Huwag mong gagamitin sa iba, lalo sa luho. Hindi masamang mangutang, pero kailangan yung hiniram mo is alam mo yung pupuntahan dapat. Actually, gusto talaga namin home improvement. Intercom, solar, electric fence, nag-i-install na rin naman na kami. Ayun, punta kayo sa page namin, PCAG, Pampanga CCTV, and Automated Gates. Sa walk-in, nandito lang kami sa Simplicio Street, Santa Trinidad, Angeles City. Pwede niyong i-waze yung Simplicio Street, makikita niyo agad yung shop. Nag-iisa lang naman kami bodega rin. Nakabukas kami ng alas 8 hanggang alas 5 na yung hapon.
hihinto. Huwag tayong hihinto. Yun lang siguro kasi ako hindi ako hihinto. Pagka nag-stop ka na, wala kang aantayin kung wala kang gagawin. Kailangan may gawin ka muna para siguradong may darating, may inaantay ka. Kasi ang business, taas-baba lang yan. Kahit ikaw nauna, may gagaya lagi yan. So, huwag lang tayong mag-stop. Mag-isip tayo lagi ng iba, hindi pare-pareho. Alam niyo yun? Kasi like the automation, hindi lahat ng tao. Hindi agad nag-boom yan eh. Hindi ko rin expect na ganun, mag-boom pala. Parang lagi ka mag-iisip ng advance. Yung mga future na pwedeng bilhin ng tao. Maganda pa rin yung nauuna ka. Para kahit gayahin, okay lang. Nauna ka pa. Thank you, thank you. Thank you, Sir Louie. Thank you.